morning! Ay, good afternoon na pala. So, palabas kami, o di ba? May pasombrero. Palabas kami, punta kami ng Germany. Pupunta kami sa, basta para siyang bridge na mahaba. So, dahil wala naman kaming ginagawa. So, ayan. Punta na lang kami doon. 1 hour and a half ang biyahe. So, baka ma-upload ko na to for Monday. So, today is Saturday. Ay, Saturday ba ngayon? Friday. Today is Friday, so Monday ko na to i-upload. Finally, meron na rin kaming wifi. So, dito na kami ngayon nakatira. So, main road. Tsaka na ako mag-house tour kapag handa na lahat nung pag na-i-deliver na lahat ng mga binili namin. Ay, patawid ako, sige. Kasi hindi pa ayos yung bahay namin, pero may wifi na kami since kahapon. So, hello, good morning. Yes. So, see you later. So guys, nandito na kami. So ang pangalan niya is parang GEIERLAY ba? Hindi ko alam. So ayan, so 50 meters mo na? 50 meters siya. So from here, so nagpark kami, we had to park kasi kailangan maglakad ka lang. So pupunta na kami, I don't know kung gaano katagal. So ito siya. So let's go na guys. Punta na tayo. Prank time. Ay! So guys, we are cooking. We're being cooked. We're being cooked Under the sun. Ang init. Lalakad kami at malayo pa yata. Lucky it was not my choice. Oh, init. So guys, nagkaroon kami finally. So mahabang pila kasi ang pwede lang tumawid is 30 people. So ito na kami. Haba ng pila. Tatadan. Tawid na tayo maya maya. So nandito na kami guys. Sa umpisa, pababa na kami. Ay, init day. Mga 15 minutes yata kami naghintay sa line bago kami makatawid. So this is it. Ayan na siya. So mag-start kayo dito pababa, going down. Photo. Ito na siya. Ayan. Tatawirin yan. Tatawirin mo yan. Ayan. Wala? Ako nagbibiro-biro, talagang mapapasigaw. Ayan na. Dito na tayo guys. Okay. Inano ko na ha? Sige. Ito na, dito na kami. Here. Aputure. Ayan. So guys, dito na kami. Tawid na kami, nakakaloka. So ayan. Woo! Beautiful. Nakakaloka, ang ganda, super ganda. Ayan sila. Ayan. Picture kami. Super ganda. Ayan. 360. 360. Ayan.
Natatakot sila. Hala! Woo! Oh, questa foto tu io non riesco. Perché? Ho paura. Nahihilo yan. Basta fay ko si. Tatakot sila. No, mi devo pelare. Tatakot. Oh my God. Ayan. Ci suona molto piano. Natatakot. Tatakot si Stefano. Che pauroso. Paura, sì. Che pauroso. Che bello, no? Wala. Wow, beautiful. May husband. Ay, tranquilo. Si Stefano, super takot. He's so afraid. Dici in tedesco, vaffanculo. My husband is so afraid. Tadadan. Paano maglakad ang sosyal? Hello, amore. Ehi, lei smettila lei, per favore. Perché già si sente... Che sta suonando tutto. Hello, amore. Hello, amore, si muove. No, intanto... Woo! Woo! Si Stefano nakakaloko. Takat na takat Stefano pauroso. Woo! Walk, walk, walk. Ay! Yung subahal ako matik mahulog. Ako, yan ang aanin ko. Ay, tranquilo. So guys, malapit na kami. So ayun na yung tinawid namin. Yun na lang kulang. Beautiful. Yan. So guys, dito na kami. We're done. Passing the bridge. So hot. Paura. Done. Andare all'ombra. Woo! Allora, So guys, kailangan namin bumalik. So para makabalik ka ulit sa kabila, kailangan mo uling tumawid dyan sa tulay. Yung tulay, kailangan uli namin tawirin. Kaya babalik kami doon. So another mga 10 minutes siguro or 15 minutes. 10 minutes lang yung 10 minutes lang. Oh. So tatawid kami para makabalik kami sa kabila. Or else, iikot kami. So pag umikot kami masyadong malayo, 5 kilometers ng lalakarin. So much better na tumawid na lang kami. So lahat to naghihintay para makabalik tawid. Para makatawid uli sa kabila. So guys, pabalik na kami. Ayan. Pabalik na kami uli. Oh, se c'è da piano però non fai passare. Vai. Tadadan. Ayan, Ah, naka-video. ayan oh. Yan na lang i-video. Baba, say hi. Baby, what? Guarda qua. Yeah. Na? Go.
nandito na kami guys. Pabalik na kami uli doon sa taas. And that's it for today. Thank you for watching. I hope you really enjoy. And Don't forget to subscribe. and click the notification bell for more videos. See you in our next vlog. Ciao, ciao. Bye-bye.